Hey guys, welcome back. So, this is another video, another day. So, still nandito ako sa hotel. Kung mapapansin nyo, wala ako sa office ngayon. And eto, kailangan nakasuot pa rin ako ng full PPE, gloves, pati yung sa sapatos. Ayan. So ngayon, andito ko sa isa sa mga suite namin kasi kailangan kong i-check yung functionality ng lahat ng Wi-Fi connection dito sa room, TV connection, kung okay yung signals ng mga channels, yung telephone, and yun. So etong suite na to, ito yung itsura niya. Usually ang gumagamit nito is mga VIP, yung mga may prinsipe, may prinsesa, yung mga ganon. So today kailangan kong i-check yung functionality ng sa side namin as IT. Okay, so ipapakita ko sa inyo yung etong room na to, tsaka yung view kung anong meron siya. Bale, itong suite na to guys is meron siyang 2 kwarto. So papakita ko rin siya sa inyo. Okay, let's go. Okay, so first ito, may sarili siyang pintuan dito, bukod dito sa main door na nasa likod. So ito, pagpasok natin, ito agad yung parang division niya sa main living area ng kwartong ito. Okay, so ito, meron sila ditong sariling dining kitchen. Yan. Ganda, di ba? At ito yung living area. So meron tayong TV doon na malaki. Tapos may view din doon ng city. Ayan. Tapos ito yung kitchen area nila ng kwartong to. May sarili silang kitchen area. Ayan, may office table din. Kasi nga madalas ang gumagamit nito is mga VIP, prinsipe, prinsesa. So ito yung living area nila. Ayan guys. Ganda, di ba? Ayan. Tapos ito, papakita ko sa inyo yung view. Etong curtains na to, na-adjust pa yan, nasasagad yan. So pag hapon, pag wala ng araw, mas maganda tong view na to. Pero papakita ko pa rin sa inyo guys, kung anong view makikita dito. Ayan. Ayan. Ganda, di ba? Ganyan.
So ito. Nice. Ngayon, pasok tayo dun sa kwarto. Dito tayo sa master's bedroom. Master's bedroom. Ayan. Ito yung master's bedroom. Ayan, may sarili din siyang ano doon. Window. Of course, may view din. Ito. Ayan. Ano ba tawag dito? Closet niya. Ayan, kung pwede mag-ayos-ayos dyan. Tapos, bawat kwarto may sarili siyang toilet or shower area. Ayan. Ayan, kompleto. Toilet, and then this one, shower area to. Yep. Shower area. That's it. Let's close it. Master's bedroom. Ngayon punta tayo doon sa kabilang kwarto. Kabilang kwarto naman. So tapatan lang siya. Tapatan lang. And ito yung para naman sa kids kwarto. Yan, dalawang bed. Dalawang bed, may TV, window. Ito yung view naman dito. Yan. May sarili din silang ano. Tapos, like I said, sariling shower area. Ayan. Almost the same ng kabilang kwarto. Shower area. Yan. So, yun, pinakita ko sa inyo. Bale, unang kwarto pa lang to ng check-in ko. Meron pa akong 5. Bibidyohan natin lahat yun. Although yung kabilang side nito na room na ganito kalaki is parehas lang din naman. Ibang view nga lang siya ang makikita nyo sa labas. Pero meron tayong dalawang room na malaki, which is yun yung mga royal suite namin. Yun talaga yung ginagamit for the VVIP namin na tinatawag. So, ayun, okay na ako rito. Na-check ko na yung sa side ko. So, ngayon, punta na tayo doon. Okay? See you.